So yan guys, welcome sa panibago kong video ngayon. Ngayong araw guys, may papakita ko sa inyong kakaibang prutas na akala ng iba hindi kinakain, pero nakakain pala. Ano siya? Isa siyang variety ng tibig o fig fruit. Meron dito sa amin. Ito guys, oh. Ito yung sa mga probinsya guys, ito yung pinang-iis-is o pinang-kukuskus dun sa uling, sa kaldero, sa kawali. Pinanglilinis siya para ano siya, kumintab. Ang tawag dito sa amin guys, hagupit. Anong term sa inyo guys ng dahon na to? Ito guys, magaspang talaga siya, asin liha. Hindi mo siya pwede ipampuna sa puwet kasi masasaktan talaga. Asin magaspang talaga. Tapos matibay yung dahon niya. Kaya nga ang ginagawa sa probinsya, nilalagyan ng ano yan, kumukuha ng dahon yan, tapos lalagyan ng kaunting buhangin, tapos ipangkukuskus dun sa puwet ng kaldero para matanggal yung uling o yung kalawang niya. Ito guys, may isa pang uri guys ng tibig. Yan ito yung ano, kung nakita niyo yung mga dati kong video na abot sa tibig, ito yung dahon niya. Para lang sa kaalam ng iba guys, nagugulay po ito. Itong talbos na to, ginugulay yan, pwede mong igisa or gataan. Pero hindi yun yung gagawin natin. Binidyo ko lang to guys para paalam sa inyo na nakakain ng bunga nito. May mga bunga siya guys, oh, tingnan nyo. Ayan. Yung mga bunga niya. Kaso hilaw pa siya. Pero may nakita ako dito. May bunga dito na hinog na. Ito. Sa likod ng bahay lang namin to guys. Ito sa may lumang ano ng baboy. Kulungan ng baboy. Ayan siya guys, oh. Daming langgam kasi matamis siya. Ito isang uri to ng fig fruit. Tingnan natin yung loob. Nakita ko base sa pag-research ko na edible siya. Kaso hindi mo siya pwedeng kainin direkta sa bibig mo kasi may pumapasok kasi diyan ng mga langgam sa ilalim niya, may butas siya, yung prutas niya mismo. Ito. Ano siya guys, oh. Hindi nga ako nagkamali. Ayan, maraming langgam. Nung nakaraan pa, nakatikim na ako nito guys. Matamis siya. Kaya nga nilalanggam eh. Ngayon titikman ko, tinanggal ko muna ng langgam. Ang dami talaga oh. Matamis yung ano niya. Medyo matamis, kaso magaspang. Kasi nga, baka down. Hindi ano siya, parang may mga fibers siyang kaunti. Tapos, hindi, matamis pero hindi siya ganong katamis gaya ng dati kong mga vlog na video ko na mga abot sa tibig. Ayan. Subukan natin to iba pang dahon ano niya. Sa mga laking probinsya, alam to eh. Alam tong dahon na to eh. Ayan. Yung isa lang. Buksan natin. Di ba? Ang dami langgam. Maraming klase nito guys. Yung iba pula, may dilaw, saka may orange din. Ito ata yung orange eh. Kasi di pa masyadong hinog. Pero nakakain to guys. Hindi lang swerte. Akala ko talaga makakain natin lahat eh. Kasi ang daming langgam. Matamis siya. Kasi mas masarap pa rin yung isang klase eh. Medyo matigas. Pero kahit pwedeng kainin. Maraming ano dito guys. Baka meron tayo dito ibang variety. Asya nga pala guys, kung naalala nyo pala yung vlog kong kamyas, yung inaanong kamyas, yung pinapalo na kamyas para mamunga. Ayun na siya guys, nagbulaklak na siya. Namulaklak na siya. Kaso nga, dito. Namulaklak na siya, marami ng bulaklak, diba? Kaso nga, halos lagpas isang linggo na atang umuulan sa amin dito sa lugar namin sa Bicol. Ano siya, yung ibang ano niya, bulaklak niya na nabulok. Kaya ang resulta niyan, hindi yan magiging bunga. Tapos kasi lagi umuulan dito guys eh. Kaya nga ngayon ako nakapag-video ulit kasi tumila yung ulan, sasamantalahin ko kahit paggabi na. Tapos, ayan, pinakita ko lang sa inyo. Maraming ano dito guys. Ayun, namumunga na rin yung anahaw.
Nakakain din yan guys, yung bunga ng anahaw. Ito, may bunga din tayo dito ng lubi-lubi. Ayan. Pero ito yung variety na mapakla yung bunga niya. Yung tinatawag na lubi-lubing lalaki. Yung tinatawag kasi dito ng lubi-lubing babae, yun yung makatas yung niya, yung bunga niya, yun yung nakakain. Ito, pag sinubukan mo to, dry yan, dry. Hindi masarap, mapakla nga. Saka ito guys, alam niyo tong to, dito talaga sa probinsya, sa lugar namin, marami talagang kung nung makikitang na pwede mong kainin. Alam niyo guys yung tong halaman na to. Ito yung tinatawag nilang nuni fruit. Nuni fruit. Medyo mabaho yung amoy ng prutas na yan, pero kasama siya sa mga parang prutas na food supplement. Siya, yung nilalaga siya, gamot sa mga, ayoko lang kasi hindi ako eksperto sa mga yan eh. Basta bago kayo mag-research muna kayo kung anong gamot, kung saan siya gamot. Pero yung naki-MJS na to dati, yung marami doon nakapagaling tong mga sakit-sakit. Pero ayoko mag-advise ng about dyan sa kasi hindi naman tayo doktor. Basta nilalaga yung dahon niyan. Tapos ayan, daming pako. Ayan pako. Yan pako. Pag tag-ulan talaga guys, pag tag-ulan, marami talagang pako. Ito guys, comment lang kayo kung tama ba yung tawag ko dito. Parang ito ata yung insulin plant. Insulin plant. Di ko sure kung insulin plant yan. Basta ganyan na ganyan. Kung tawagin sa English, spiral plug. Ito guys yung tibig na may. Ulitin ko lang guys marami pong klase ng tibig, variety ng tibig. Swerte na lang kung yung nandiyan sa inyo ay matamis talaga. Lahat naman daw nakakain, base sa research ko, lahat naman nakakain ng variety ng tibig. Pero may mga variety ng tibig na mapait, mapakla. Swertehan na lang kung yung nandiyan sa inyong variety is matamis. Ulitin ko, hindi lahat matamis. Gaya nito, ito ilang beses ko na to sinubukan, talaga mapakla siya. Di yung mapakla. Tara. Sige, so bumagsak na yung saging namin, pero di pa yan sira kasi yung pinakaugat niyan nakano pa sa lupa. Natumba yun yung malakas ng hangin. Ayan, mga sunod na araw natin siya. Bali ilalaga o gagawin pinakro. Yan, yun lang guys, hanggang dito lang ang video natin. Right, pa-share na lang, pa-support. Kung may extra kayo, send star na lang.